guys! Welcome back to my YouTube channel. So, meron na naman tayong panibagong video for today. At ang tawag dito ay tested TikTok food hacks. So, usong-uso ang TikTok. So, naisip ko, yung mga nakikita kong mga video sa TikTok na puro paano magluto, gagawin natin today. So, madali lang yung mga pinili kong video para magawa nyo rin. So, tara, gawin na natin. So guys, dito ko ipapakita yung TikTok na gagayahin natin. Tapos ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan.
Ang tawag dito ay chocolate pie. So, meron akong isang nilagyan ng milk yung chocolate niya. Milk. Basta milk yung palaman. Tikman natin. Ito yung milk. Walang halong milk, pero masarap. Ito, ating chocolate. Kasi medyo brown siya. Ito chocolate. Try nyo rin, madali lang siya, so gawin na. Tapos yung isa, ang tawag naman sa kanya, fried cookies. Kung wala kayong Oreo, pwede din naman cream o, katulad dito, cream o. Natikman natin. Tapos, merong minsan yung mga pancake na mix na, yung nabibiling box. Meron siyang free syrup. So, pwede mo din siyang lagyan. Lagyan. So, ito, nalagyan ko na. Perfect merienda, pwedeng midnight snack, pwedeng nyo siyang gawin. Napakadali at napakasarap pa, so kayang-kaya nyo gawin po. Ano pinihintay nyo? Gawa na! Thank you for watching! Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Please like, share, and subscribe to my channel! Make a cup of coffee for your